Ayan na. Yung 1 meron din. Ayan na. 2 and 3. So meron tayo itong meron tayo rito nga Toyota Avalon. Ito yun na to, bali 2022 model. So bali ang issue ng unit na to, route idling saka misfiring. So bali may nagka-power sa cluster panel, engine light, traction light, saka electronic parking brake or APB. So bali ito yung code nya, yung DTC nya. Route idling P6 P1605, bali pending sa confirm 1605, bali pending itong P0300 misfire yan. Saka random misfire cylinder detected emission. Tapos saka cylinder number 5 may ring misfire detected. Saka number 6 misfire detected. So dalawa, 5 and 6 ang random misfire ng unit na to. So bali pag naka-idling siya, hindi mo siya maramdaman na may misfire Pero pag in-RPM mo siya, doon mo siya maramdaman na may panginginig. Yan Yan ramdam mo nanginginig siya pag may load. So bali ito yung random misfire niya or misfire. Ito 5 saka 6. Ayun Sa ibang cylinder 0 naman siya. Yan cylinder 1, 2, 3, 4, 5 and 6 lang ang may count. Ayun So bali ito pag naka-idling lang siya, wala siyang nginig o wala siyang misfire. Pero pag lagyan mo ng load o taas mo ng RPM, may misfire siya. So bali nagpalit sila ng ignition coil na number 4 to. So bago na to. So nagpalit sila ng spark plug nito 6. Tapos bali nagawa na nila to. Tapos bumalik ulit. Ang kinumpli nila ay kinumpli ulit niya misfire. May panginginig pag naka-idling ay pag naka-RPM o kaya may load. So bali yung unang gumawa na sila ng ignition coil. So number 4 taka spark plug. So ditanggal sila ng intake. So ngayon bumalik, ang problema ay 6 saka number 5. So try kong pagpapalitin yung spark plug ng ignition coil ng number 6 na to sa itong bago. Try ko magpapalit yung misfire kung lilipat. So bali ayan, pinagpalit ko na siya. Pinagpalit ko na sila. Ito yung dati dito galing sa number 6. So yung number 4 ito. So pinagpalit ko siya, swap ko. So try natin ngayon paanda rin. Check natin kung lilipat yung misfire sa number 4. So engine start natin. Try ko lang kung lilipat yung misfire sa kabilang cylinder. Nangyari. So yan, naka-start in. Tanay kung lilipat ang misfire sa number. Ganun pa rin. So try kong pag-swapin yung spark plug. Try natin pagpapalitin yung spark plug. Kasi yung coil pinagpalit ko, yung misfire hindi pa rin lumipat. So bali napagpalit ko na yung napagpalit ko na yung spark plug.
So try natin kung lilipat yung misfire. So yan, check ulit natin kung lumipat ba, kasi pinagpalit ko rin yung spark plug saka coil. Itong 5 and 6. Tingin kong lilipat sa 4 yung misfire. Pero hindi pa rin lumipat kahit pinagpalit ko. Pero wala pa rin nangyari. Ganun pa rin. So yun pa rin ang issue. Yan no. 5 and 6. So bali ito, try kong pagpapalitan yung injector. Ito sa number 6 eh. Kung lilipat ba o magbabago ba yung position ng cylinder ng misfire. Number 2 ako kumuha. Ito number 2, nilagay ko sa number 6. Tapos yung number 6 nilagay ko sa number 2. So testingin natin kung lilipat sa number 2 yung misfire. So yan, nakabalik na. Binalik ko na injector. So check natin, pandalin ko muna. So pandalin ko, check natin kung lilipat sa kabilang cylinder yung misfire. So nag-clear ako ng DDC kaya wala nag-iilawan. So nag-clear ako. So ating tinang ko may misfire. So wala na yung namatay ng engine light. Kasi nag-delete ako ng trouble code. So check na lang natin dito kung may misfire siya. So nawala na yung panginginig. Yung count dito wala na, hindi na nagbago. So ayan na, bumalik. Nawala yung sa number 6. Yung number 6 na injector, nilipat ko sa number 2 yun eh. So nawala, naging okay yung number 6. Nawala yung misfire, hindi na rin lumipat sa number 2. Ibig sabihin okay na siya. Ang naiwan na lang yung number 5. Ayun na. Ayun, lakas oh. So pinahinga ko lang siya ng mga 5 minutes. Tapos in-start ko yun ulit. So try ko rin na buksan o try ko rin pagpapalitan yung injector ng number 5. So magbabaklas, magtatanggal ng intake manifold kasi doon yung itong bank 1. So yung number 5 andun sa dulo. So magbabaklas nitong magbabaklas ng intake manifold. Saka yung injector sa ilalim. So no choice, kakalas. So kalasin ko muna yung intake manifold. So okay, wala na siyang intake manifold. So ating takpan na lang itong pinatagalan nung sa intake. Baka pasukan ng hindi maganda. Yan, takpan natin para safe. Tapos yung spark plug or yung ignition coil saka spark plug pagpapalitin ko sa number 3. Ito sa number 3 kasi number 5 yan. Kasi number 5 sa pawal sa number 3. Tapos yung injector kunin ko yung number 5, ilalagay ko sa number 1. Pagrarambulin ko sila para makita natin kung saan ang may problema, kung coil or spark plug o kaya yung injector. So bali ito, tinanggal ko yung spark plug sa injector sa number 5. So nilipat ko ito sa number 2 para pag may issue man madali siyang kalasin, madali siyang palitan. So pinagpalit ko na siya. So ngayon ang next na gagawin ko
Itong injector na to kakalasin ko, tapos pagpapalitin ko sila. So bali ito yung injector ng number 5. So bali ito naman yung sa number 1. So pagpapalitin ko sila, napagpalit ko na to, pinagpalit ko na tong injector sa number 5, nilagay ko sa number 1. Bali swap ko na lang siya. Tapos yung coil na to sa spark plug nung number 5, nilagay ko sa number 2 para kung may issue mo ng spark plug o kay ignition coil, mas madali ako magpalit. So yan. So yan, so ibabalik ko muna tong intake manifold sa nating chicken ulit kung nagbago ba yung misfire, lumipat ba na cylinder yung misfire na number 5. So yan, ibalik na yung intake. So check ko na lang ito, pandarin natin, tapos check natin kung lumipat ba yung misfire nya sa ibang cylinder. So ito engine start natin. So misfire agad, vibration agad. Vibration. Pero dito wala pang sa data niya. So dito graphics niya wala pa. Pero may misfire. Malakas. Malakas yung uga ng makina. So antayin natin mag normal yung RPM niya kasi nasa 1000 pang RPM niya. Antayin natin na mag normal. Aircon ko nga siya. Lalo lumakas yung vibration. Pero dito wala siya. Off ang aircon. Antayin wala na mag normal yung RPM niya. So ayan, lumipat sa number 1 yung misfire. Yan o. Nilipad yung injector doon sa number 1. Tapos ito sa number 2 yung ignition coil sa spark plug. Ibig sabihin injector may problema nito. So bali ito dumating na yung in-order ko injector. Bali dalawa na yung papalitan ko. Yung 5 saka 6 ang papalitan ko. Itong dalawang injector na luma. So ibabalik ko sila sa dati nilang position. Kasi dati pinagpalit ko yung 1 nilagay ko sa number 5, tapos yung number 2 nilagay ko sa number 6. So ngayon ang bagong ilalagay ko sa number 5 saka sa number 6. So ibabalik sila sa original position yung mga bago. So mamaya update ko kayo pag natapos ko ng balik
pag nakabit ko ng injector tapos naibalik ko ng intake manifold. So bali ayan, naibalik ko na lahat. So kabago na rin yung injector na nakakabit dyan. So ito yung lumang injector natin, dalawa. Bali pinitan ko na ng yung 5 and 6 na injector. Pinitan ko ng baga. So check na lang natin, pandaling natin, tapos titingnan natin kung mawala na yung misfire nya. So bali ito pandaling natin. So engine start. So hintayin ko lang na mag normal yung RPM nya, kasi bagong andar, malamig pa. Sa 1,000 pa mahigit yung RPM nya. So hintayin ko lang na bumaba yan, mag normal RPM. Hindi kasi lalabas yung panginginig pag mataas pa yung RPM. Kailangan dandahanin mo siyang, kailangan normal mo na siya, normal RPM, tapos dandahanin mo siyang apakan ng accelerator. Pag mas umabot na 1,000, 1,500, saka sa lalabas yung panginginig. Ayan na, normal RPM na siya, nasa 700 or 800 RPM. So pansinin niyo, patay ko ilaw para maliwanag. Ayan na. Ang bagong, dati ang misfire 6 saka 5. Ano? Kaya pelta ko siya ng injector 6 and 5. So yung bagong injector dito ko rin nilagay sa 6 and 5 na to. Dito ko rin nilagay yung bagong injector. So ngayon lumipat yung misfire dito sa number 2 saka number 3. Ayan na. Yung 1 meron din. Ayan na. 2 and 3. Nawala na yung misfire sa 5 and 6. Magpapalit ako lang, magpapalit ulit ng injector na ito. Order ulit. Balis, so ngayon meron apat na dumating na injector. So magpapalit ako ng 4. Bali 6 na to, 6 nang mapapalitan dito. Kasi noong unang napalit ako ng 2. Kasi yung unang misfire nito 5 and 6. Kaso nagpalit ako ng bagong injector sa 5 and 6. Kaso lumipat naman sa 2 and 3 na injector ang nagkaroon ng problema. So bali lahat na palitaw na ng bago. 6 palitaw na bago. Kasi meron akong 2 pinalit. Tapos may additional na 4. Para lahat 6 na yung injector ng papalitan ka. So ngayon magpabasa ako ng intake manifold sa injector. So bali yan, na baklas ko na ito yung bagong pinalit ko, 2 sa 5 and 6. So bali itong 4 na papalitan ko. So, ito rin yung pamalit natin, yung bagong injector. So kalsin ko muna. So papalitan ko. So ito na yung unit natin, namandar na yung makina. So nakabit na yung bagong injector dyan. So ito yung lumang injector. Ito yung pinagpalitan. 4, bali 6 yan. Nandito pa yung 2. Ito. Bali nagpalit ako lahat ng 6 na injector. So bago na yan nakakabit yan. Saka bandara yung makina sa ating so dito sa loob, check natin yung misfire nya. Ito sa may cylinder 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dito 1, 2, 3, 4, 5, 6. So kaya check natin kung may misfire pa rin na 6 na yung nakakapit dyan. Ang dating malakas ito yung 2 and 3. So yan 1,000 RPM. Pero normal RPM nya nasa 7 or 800. Dati pag umabot yun ng 1,000 na dahil mong accelerator, pag umabot ng 1,000 doon siya manginginig, doon mo siya maramdaman na palyado na. Ating paabutin na 1,000. Ating steady sa 1,000. Hindi ko makontrol. Yan 1,000.
So wala na. Wala nang misfire. So okay na to, problem solved. Yun lang ang issue, injector, 6.